Magandang buhay! Ako nga pala si Mary Grace Bihausan ng Grade 12 Mercury. Ngayong buwan ay ating ipinagdidiriwang ang buwan ng nutrisyon. Makulay ang buhay kapag gulay ay ulam, sabi nga nila. Kaya ngayong araw, tayo ay magluluto ng gulay! Ano ba hinihintay nyo? Harap na! Ang lulutuin natin ngayong araw ay ginataang puso ng saging. Narito ang mga sangkap. Puso ng saging, kalabasa, patola, saluyot, gata, sibuyas, bawang, kamatis at luya. First step, ating pipagain yung puso ng saging sa asin. Sunod, ang ilalagay naman natin ay kalabasa. Sunod, ang ilalagay naman natin ang patola. Ilalagay naman natin ang huling tiga ng gata. Ngayon, ilalagay naman natin ang saluyot. Natin ang ating gulay. Lalagyan natin ng asin. At para maging mas masarap, lagyan natin ng magic sarap. Pagulay natin. Tapos, tikman nyo kapag okay na. Kapag kulang pa, lagyan nyo ulit ng asin or magic sauce. Ngayon, ang panghuli ay ilalagay natin ang unang tiga ng gata. Ngayon, ating itong pakukuluin. Kapag kumulo na, ay pwede na natin kainin. Ngayon, ititingnan na natin ang ating gulay. Wow! Luto na to. Ngayon, ay atin na itong hahanguin. At atin din titikman. Eto na ang ating masarap na ginataang puso ng saging with love. Punong-puno ito ng sustansya na makakatulong para ang ating katawan ay maging malusog, malakas, at maganda ang kutis ng ating mga balat. So, ano pang hinihintay nyo? Enjoy!